Hilo ka? May kirigtaman yan na mo ng kaklasik yan, no? Oh, no! Iyo, kay wari pagod ako yan na kwarta. Kaya nabayad ko na contract shirt tapos ang mga ragmat. Oh, no! Chat ko lang. Pre! Pre! Nag-chat itar, luma ka din mang kuliya. Sige, mga di ala. Matatanduan ko na yun eh. Astigad to balita pare. Ano man? Ang ulat tatanduan ko yun eh. Baka di eh. Bangin may kwarta yan na. Mo pa itong masabay kay classmate kitong grade 6. Para magpaprang magkita motor ano. Oo. Pero man ano? Chat ko na. Okay na, sige. Sige, makakatulog ako kay Warek Porta yan, no? Mahubog ka ninira. Yawat na line eh. Gliliwan lang akong bado para. Kaya hindi ka na pro. Karang classic lang takbado. Yo, tak makaka-classic mga butan. Mahubog na natin Darlaw! Anong dawin na iya? Ano pa chat ka na? Oo, ang dawin man ko no. Kadiya pa kay ganado to stick ako. Sige. Ang dawin naman ko na iya. Erani man lang to, di man to mag-iiha. Astig god to pre. Iyan na, kinaka-classic na ako. Kaya mahubog na Lote Darlo. Kakatungong ko inira. Puta, pabagbag pagod. Wari pa sunod karta. Malilibre na gudlet ako niyan at inom. Ay, mukha makaraw dahil. Dapat para sa tamang outfit with motor. One hour later. Oo, kaya naman yan, Nero. Makakalibre kita kinina. Pinuhod ko yan. Gano'n, di kiniyatak mga ka-grow ko. Padre mo interlo. Sige. Hoy! Lingkod! Ada! May tunak nilaya ka na ninayo ha! Yun lang, ano kayo? Lingkod la. Kabra ka, lingkod la. Pare, kumare! Yung mga nakandang ng boss! Alang, di ka, nag-i-account away ka. Normal na iton. Ano, inom ko na Oo, inom, no problem. Sige, inom. Cheers pre. Lilinimbungan yun ako na iyo. Tagay. Barkada kita, loko. Pwede. Oy, ako turok naman eh. Ada kayo, ano mo pa ito? Ano, kaplano ni? Ano mo pa ito? Ito, kay burat man ito. Perminala. Sige, nagkaturo ka no? Alaga dito. Taka-ulpot pala. Pupugda niya. Yun. Klaro. Ano mo pa ito? Ano man? Anay. Ito mo pa yun eh. Pagkalakad kita, hiyatat pa ba eh dun? Ayo! Ano? Gano? Pupugda no? Katurog naman. Oo. Ano man? Mo pa yun eh. Ubusun taladi. Kalakad kita. Hubog naman ano? Okay. Niyang ka. Okay. Oh no! Yung balong ang tulok na yun. Ang butong bayad na yun eh. Yung bayon manok nero. Oh no! Ay daw. Ano ko lagot naman? Ay, paray dampay ni. Paray dampay ni. Di mo mga sangkay, nagkalakat. Oh no! Sandali ay mo ano yung paglapit. Okay. Ito na may rin doon.
Baraydam pa ito. Wala ito bayarin ni mga sangkay. Kaya naya ka nira. Ikaw na ladungot bahala kay... dado ko na yung kwarta. Patay, wari kat magyaya kan sir, naya kanya nera nga. Papakadik nera kay libre lang kuno. Bado, hindi nga trabaho. Sir. Naman, Kadiyak, sir, gawas, sir. ayaw, gawas sa kito, kung nangitiyogin sa rabutan di mga sangkay, rakit labo. Pero, sir, di- Ayaw, matawag lo na kayo ng polis. Tara, tara, tara. Ayan, tikit mau pa yun eh. Ay, pag ginawa nila, pag ginawa nila. Pwede eh. Katin, bakit ko hindi ka daw. Kiri kini mo. Ayaw, pag ginawa na kay... Tawag lo kami ng polis eh. Kiri kini mo. Ano nga nagbarayan? Tapos naman natin. At mahugasan nila, asikasuwa, palimpyon, kuhan, CR. Ano ni, basta, hindi rin pwede makakuhan. Kay, pwede, lock up na lang dito. Ito, hindi ganap. Kiri kini mo. Sir, naya ka nera libre ko na sir. Ayaw na. Ay, kinuha nila. Uy, bali mo kita mga bata ini. Uy, kinuha nila. Asikasuha nila. Kok, asikasuhat kok. Kaya, total na yung rin kami nakagbayad yan ng iyo bill. Pagpasarugo na mo ng sunod din tulo ka bulan. Limpid CR! Limpid! Limpid ya! Limpid! Wah, ito. Asikasuha, asikasuha! Asikasuha, asikasuha lagi.